Oops, may bago. Hi guys! Good afternoon po sa ating lahat and welcome sa ating YouTube channel na Belly Overload. So ngayon ay hindi tayo magluluto. Sa ating food edition ngayon, may bagong menu, ang Burger King. So, hulaan nyo kaya kung ano tong bagong menu ng Burger King. Sa tingin nyo, kasi mahilig tayo sa bucket. Minsan naisip natin, ano kaya mag-order ng bucket ng KFC? Diba? Or bucket ng Naif? Or bucket ng Jollibee? At ano pa kaya? And bucket ng Chicken King dito sa Kuwait. So, yung mga bucket na yan ay masasarap din naman po. So, ngayon, siguro naman nahulaan nyo na kung ano yung in-order natin bucket dito sa Burger King. So, tara let's tingnan natin to. Check out yung ating in-order. Mainit-init po siya, bagong deliver lang. Minsan guys, di ba po, nagka-crave ang ating mga belly. So, minsan, kailangan natin na pagbigyan ang ating mga belly. Wow, ang cute niya! So, sa mga bucket ay pwede tayong mag-order ng anumang parts ng chicken. For example, combination ng chicken wings and then breast part. Or pwede rin ng legs or thigh part. At, huwag nyo kakalimutan, may mga flavor yan. So, kung mahilig kayo sa maanghang, of course, i-request nyo ang spicy. Merong, yung iba, merong medium, merong super spicy. Pero kung hindi naman kayo fan ng maanghang, you can order the original. Taran! Okay. Ito ay chicken wings. Ang menu ng Burger King na bago nila na bucket is chicken wings lang po. Wow! Cute siya, di ba? Oh, yan. Of course, magkakaanuhan tayo ng kung anong lasa niya. So, itong chicken na to, favorite ko po kasi ang chicken wings. At meron siyang sauce. Teka, check natin yung sauce. Okay? So, pagka bumili ka po ng chicken bucket nila, isa siyang value meal. Meron siyang kasamang coleslaw. At may kasama siyang french fries. Ito pa, may sauce. Ayan. Taran! No, magic, may plato. Ito lang, ha? Ay, napulot ko. Yan! Ano pa itong french fries niya? Isang regular na french fries. Yan. Nakakamiss din to. Tapos, ano pa? Ang kasama? May kasamang barbecue sauce. Barbecue sauce din pala yung isa. Parang barbecue sauce. So, hindi ko lang alam kung pwedeng mag-request ng additional or baka may bayad. May ketchup and mayonnaise din po. Para sa, I think, para to sa french fries. So, ngayon po ay, nagkalat na ako. Tikman natin tong, siguro huwag ka nang gamitin yung kutsara. Tikman na natin to. Kuha tayo ng barbecue sauce. Tikman natin to, guys. I think, ito ay fried chicken. Tikman natin ang taste. Masarap. Masarap yung pagka-marinate niya. Tikman ko pa ulit. Sorry guys. You should try it. Hindi ko lang alam kung may iba pa silang parts ng bucket nila. Pero as of now, sa online, ay chicken wings lang po ang available nila. Maybe. No? Magkaroon din sila ng ibang parts. So far, so good. Hindi dahil paborito ko ang wings. Pero,
Masarap po ang lasa niya. Mm. Mm. Masarap yung pinakalaman niya. Tender. No, juicy. Juicy din. Juicy din siya. May konting spiciness siya. Yan yung nalalasahan ko. Saka medyo may pagka hindi naman super sweet, no? Hindi siya super sweet at hindi rin siya salty. So, for me, sa panlasa ko, tamang-tama lang yung kanyang marination, and hindi siya yung crunchy na pag nakita natin, for example, Jollibee. 'Di ba? Pag kinarak natin is crunchy talaga siya. Or KFC, crunchy, no? Hopefully, guys, ay itry nyo. Hindi ako binabayaran ng Burger King. Pero, dahil bago na menu nila ito, so, tinry namin para ma-inform kayo. Maraming salamat sa inyo sa pagsama nyo na tayo ay kumain or nag-honest review tayo ng bakit ng Burger King at ng french fries nila. Regular french fries, masarap din. Yan. So now, mamaya itatry ko naman tong coleslaw nila. Mukhang masarap eh. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe diyan. At i-click niyo na rin po ang bell para ma-notify namin kayo. And like, comment na rin po kayo and share kung gusto niyo po ito. And see you on next time sa ating video. So, maraming salamat. Be safe everyone. God bless you.